Hello mga friends! Road trip going to Urdaneta City, Pangasinan. Let's go! Metroport. So we're about going to Urdaneta Station. Ganun ba Urdaneta na to? Nakatulog ako eh. Sarap sumakay pag may driver. May bantay mag-fly. Yun nga, basta diretso ka lang. Basta bantay Huwag masyadong mabilis. Tama lang yan. Si mama. Bantay yun. Eh siyempre, mabablog ka. Roro ay. Tandaan. In 2.9 kilometers, turn right on Urdaneta Bypass Road. Wow, nasa Urdaneta na tayo. 2.9 na lang ako. 2.9. So kaya mo, kaya. Kaya. Yay, kaya niya. Urdaneta. Yeah. Good job. Yan, achieve. Narating ang Urdaneta, di ba? Sarap mag-practice, mag-drive. Nakakaikit. Tawag mo si papa ko natin. Order hit. Urdaneta pa. Barangay Pinmaludpud. Ano naman ay Barangay Pinmaludpud? So, slowly ka na kuya. May mga sasakyan. Barilaya ako. Oh, Balila. May naralas yun. O, di ba narating mo ang Urdaneta? Yay! Ah, ganda, ganda. Institute. Welcome. Wellcare Institute Science and Technology. Dito pala yun. May Iglesia ni Cristo. Tapos nag-iisip ka pa na kaya ko kay Urdaneta. Kaya mo. Papalayo ng papalayo. Pupuntan natin ng north, east, south, west, ganoon. Parang iba-iba. Ngayon ini. Ayun, di Ah, yan. Saan ba yung Ayan ini. Tiplex? Ayan o, Tiplex. Ayun yung bakit. Go, Baguio, Gunto. Oh, yun. Bilis ah. Ang bilis mo mag-drive. Yan siya. Ayan ang school. Lamanimpin. Lanimpin. Lanimpin Elementary School. kaya kalak daw. Yung mga baryo na hindi ko alam. Pero ang ganda, no? Oh, may dadaan. Kaya po yan, kaya. 90 years. Inarmay na ukot ang tayo. Di ba nung Pulatad Manila at tila sinabi may bali na Urdaneta? Hindi lang. Mamansiya rin. Tadoran na naman. Tinta. Ako man, dalang mo pala. Dalawa yun. Dalawa. Ayun yung pataas na ano. Ba yan? Oo. Karatolo yun pero dito pa yata May iikot tay-tay eh. naman. Tay-tay naman. Takin mo. Ordinary bus bang na tayo? Oo nga, Karatola yun. Signing na malapit ka na sa Meron ulit signing. oo, na araw. Tingnan mo. Oo, dito pa yung mga bus eh. Ayan mo. Ayan. Signage yun para malapit ka na. Ibig sabihin malapit ka na. Ayan ang Ano simbahan. yun yun? Kapara ko lang ang aray mo. Simbahan. May narakan. Bali lang. Middle na guys, bayan na to. Oo. Sino? Diyan na nakita ko na bypass control. Sa mga kita. Mga pap. Yeah, yung mga Dito. Ang
bypass. Ay, Yan tayo aakyat. Punta ka Saan tayo? Hindi. Paliko papuntang Manila. Malino na yan. Lanti. Atanman, bypass. bypass. Yan ang bypass papuntang Manila. Magda-right tayo? Hindi, diretso. Kasi Ito, Ito, Manila kung dumating sa Saan? hindi tayo magra-ride diretso. Turn right on Urdaneta Bypass Road. Bypass ka? Hindi ah. straight ahead. Pag Manila ka, dito ka dadaan. Pag Manila, dito ka dadaan. Dito tayo umikot. Ngayon, diretso tayo sa Urdaneta. Mali yung ruta to. Oh, ayan ang papuntang Manila. Pero dito tayo sa Urdaneta kaya diretso. In 1.3 kilometers. Turn right on C. Sisson. Oh, di ba? Ay, ruta to yan. Duga. Hindi naman kanina. Kaya pa umulan pa. Abalang tumlat at Manila kaya sinabi niya. Mag-right tayo. Oh, Ang di ba? naman bypass. Di man tayo limiko man eh. Pinch out. Pitch up mo. Anong pinch out? Tumayo ka, Chin. Pinch out mo, mama. Paliitin mo. Hindi ko alam. Pinch out. Alam mo mag-zoom. Alam mo na mag-zoom out. Alam mo na yung Pinch ganun. out. Iter mo. Oh, ayan, madam. Kapuli ang mga tanda. Si madam, expert dyan sa cellphone niya. So, we are here in Urdaneta City proper. Urdaneta ba is city? Hindi. City ah. City na. O, taga Pangasinan City yun. ako. Hindi ko alam kung sa Urdaneta City. City na? City na no. Ito lang ang pagbibigay. Kaya mapanto yung mama. Sundan mo yung bus. Ayun, Urdaneta City na tayo. Ayun o. Diretso ka Ay, lang. badukulatan na ibang mga. Diretso ka lang. 300 meters. Turn right on C. Sisson. Kilili mong video. Sundan mo yung iba bus. Ito ang tinatarget namin paglalagyan ng Dito. tarpaulin. Kaso tignan mo yung Pwede naman kayong magsingit. diba, kung nahuli tayo, di magbabayad ka. Sa linggo, dito yung coding. Ayan, narating din natin ng Urdaneta City. Ito ang tinatarget namin na lalagyan ng tarpaulin ng STC. Oo nga. Nga lang. Pero meron dito. Ganda o. Oh, dito lang. Gatino, nasa bayan ka na. Nananaginip ka pa? Kaya mo, akala mo hindi mo kayang i-drive. Daw hinihingal doon. First time. Tigilini nga. Pigilini nga. Basta relax ka lang sa manubela mo. Tsaka padyak ka Pops. dyan. Turn right on C. Sisson. Right pa ka pa rin, right. Diretso Ito ka ko pa pala yung tricycle eh. Oh, sundan mo yung tricycle. Kasi isang dadaanan nila yan. Tricycle, papunta ng parking. Kasi highway yan eh. One lane. Ayan na yung ano. Sundan mo yung tricycle. Dali lang. Kaya may kukulit lang dyan. Magic Mall to eh. Nasa Dahil ano lang. tayo, SM. Basta sundangan mo to. Dahil Nasa makukulit. Wait lang. Oh, sa itro mo siya. In 100 meters. Turn left on C. Sisson. Oh, nasa Makati tayo, hindi nyo ba alam? Ayan, nasa Manila na tayo. Ayan o, STC! Asan ang Ayan o? Liit nga lang. Ang liit niya, ba't Oo nga, ang liit. Ba't hindi niya dinagdagan? Kulang nga balod. Kulang na haba. Katipid. Wow! Sino model? Mga chef. Kala ko si kamukha ni Idol. Kamukha ni Idol yung chef. Idol. Maluktaw. O, diba? Ayan o, ganda. Ganda ng chef. Tulin niya mo ah. Oh, yan si chef. Tulin niya mo. Turn left on C. Pares Sisson. ka. Oo, tulin. Ano pangalan na chef yan? Kilala mo? Chef Raymar. Rimar? Kasi ito si Francis tsaka si At kami sana. nag-aral sa city. Cathedral. Oh. Immaculate Conception Cathedral. So magra-right tayo. Left. Left dito? Yeah. Dito. Nag-aral ka pa ng library? Hindi. Left. Tignan mo yung sa gilid mo. Ah. May ano. Oh. Natakasin niya sa. Slowly. Kasi niya sa. Itong simbahan ng Immaculate Conception. Ito, busy Itong parking area niya. Tulin pala eh. Kasi ito yung anak ni ano.
Nandun to ah. Oh, pwede siya. Ang ganda ng tarpaulin nyo. Malinaw dito. Kilala mo yung ship na yan? Oo, Chef Karina. Ship Karina. In 300 meters, turn right onto MacArthur Highway. Jalong pis. Naglana. Sa mais. Ito na sa mismong town tayo ng Urdaneta. Urdaneta City. Kani may bus. Yun yung bus. Betis. Balyo. Balyo Market. Malawak ang Urdaneta. Ang daming paikot-ikot. Bayan to inikutan. Oo, bayan mismo. Itong market eh. Ganito naman talaga, kaya inong ano din. Ganito ang Kaya ng palengke bus tayo. eh. Kaya yung bus. I feel so. Oo, tapos doon ang SM sa Turn right onto MacArthur Highway. Oh, MacArthur. Right. Oh, ayan. Ayan, Ilaw going lang. to Manila. Yan, going to Manila. Yeah. Bye, bye, bye. Pas mo may bypass. Ops. Ayan. Ayan, may Jollibee kanto. Okay. Mag-u-turn tayo. Saan tayo mag-u-turn? Di ba ka ticket? May Jollibee. Si Jollibee, oh, nakangiti. Oh my God. Saya-saya ni Jollibee, narating namin. Oh, diba? Din. Naka-smile. At saka si Lolo, naka-smile na siya. Nag-aabang sa amin, oh. Pero ayun, pandog ka. U-turn. Dito yan. May U-turn slot. Hindi ba Kaya doon? U-turn, ganun ka ay. Di man sa May kabila. U-turn ka to. Kasi mag-U-turn ka, hindi ka pwedeng pumunta Hindi pwede. doon. Sa may SM. Feeling ko dito dapat dito, kuya. Tingnan mo kung may nag-U-turn sa bayan Ito. mo. Hindi, doon pa tayo eh. Sa Jollibee eh. Ay, doon pa ba? Sa may SM. Doon pa yung SM. Diretso pa. Paano na ito mahuli? Hindi, doon pa. Diretso pa. Tingnan natin. Dublihan mo yung mata mo, Nining. Kaya, iba Mag-U-turn niya. tayo. Doon sa may SM. Taglaan Ay, niyo. SM mo yung doon. Oo. Hindi ka pwedeng mag-U-turn. Pero dapat yung lane mo dyan, kuya. Tama. Dito. Tama yung lane mo. Diyan. Yung Kasi U-turn pupunta mo. tayo ng SM. Pero doon pa dapat banda pag mag-U-turn ka. Tinan ko kung may U-turn slot. Makikita natin. Yun o. Kung may Hindi tatawid. ka pwedeng mag-U-turn dito. Kasi kung mag-U-turn ka, hindi ka pwedeng pumunta. Hindi, this Hindi, may tricycle. May Pero hindi ka pwede dito. Hindi nga pwede, kuya. Doon pa, doon pa. Doon pa. Mm. Kasi pag nag-U-turn ka, pabalik ka na. True, pabalik ka. Yan, doon sa MISM na mag-U-turn. You've arrived at your destination. Yeah, I know. Ay, no. Yan o, we're going to SM. Bata doon pa yata. Yan o, SM na o. Ito ni. So, tignan mo galing yung mga sasakyan, no? Doon. O, doon tayo May U-turn mag-U-turn. ka. Basahin niyo nga. Doon pa. Wait lang, dumada doon. Bata doon pa. Pwede doon pa. Pag nag-U-turn yung ano, Paano tayo papauwi nito? doon pa. Ayun, feeling ko. Mag-signal light. Ayan o. Signal light. Ayan o, may nag-U-turn doon sa banda doon. Hinay-hinay lang. Ito? To. O, yan. Dito, signal ka. Dito. Yan o. Yan. Yan. Ito? Ayan o, dito na. Signal ka. Ayan, nung sundan mo yung white. White na sasakyan. Yan. Pupunta ng SM yan eh. Yan. Wow! Very good. Very good. Very good. Saya-saya ni baby So, girl. na yung ano ko cellphone. First Yes, post yan, pili mo. baby. Okay na, alam na. Ang tatandaan dito, ito ay Studio Ito. 5. Ayan, di ba? Ano yung neutral pa yan? City Deluxe din o. City Deluxe. Ayan. Kuya, Balag sa kilometer tayo. Kuya, usog ka ang konti. Ialay. Ayan, like. ayan, sa wakas. First drive ni Kuya Tingnan natin napunta part ng 2. Tingnan natin part Urdaneta. Sa taas yun ang Yan ang SM. Oo. Ayan. SM. We got it all. Kanto. Ayan. Matudok sa panyoto na nalasin. We got it Okay. all. So, alam mo na Kuya. Pero mo, ang takot mo makinig mo. Magalaya. Teka muna, magpa-park yan eh. Pupunta ng SM yan, sigurado. So, ayan. See you again to my next upload. Bye-bye!